Oh, mga kapigmate, ah, pasensya na kayo sa live ko kanina about doon sa may nagtanong sa gastos dito sa 3-in-1 na kulungan natin ng penso. Ang sinasabi kong 3-in-1 mga kapigmate, ang sinasabi kong 3-in-1 ng mga kapigmate. So, ito yung single niya. So, buntes o hindi buntes, so ganyan yung setup natin. Yan, tapos kung buntis naman, at malapit, ay kung malapit na naman mga anak mga kapigmate, so ganito ang setup natin. So, kaya ako nasabing 3 in 1. So, yung pa rin yun, yung single, tapos ito pa rin yung, ano, so nilagyan lang natin ng extension. So, kaya ako ito nasabing 3 in 1. So, pwede siyang single lang, paanakan, tapos, kunwari, tapos na mag, ano, yung sabi natin magwawalay tayo, so, pwede naman dito yung mga bake. So, ayan, may napapansin kayo isang bake. So, yun yung pinakamalit natin na bake. So, hindi na po natin binenta yan. Kasi, ayan uh, po yung nagka-problema ng bake. So, tayo na lang magpapalaki dyan. Hindi na po natin binibenta kasi kakaya po sa ating buyer. So, ito mga kapigmate, yan. Um, ito yung ating nursery pen. So, kaya ako nasabing 3-in-1, single. ah uh, single lang ha, single lang, dito lang. Oh. So, wala pa siya siyang pangharang. Yan yung single natin, walang pangharang. So, tigisa lang yung buntis na baboy natin dyan. Buntis or hindi, nandiyan na siya, walang alisan. Tapos, pag malapit na mga anak, hanggang sa mga anak, nandito na po siya. Ito na po yung ano natin. May extension na siya. Ganyan na po ang setup natin. Yan. So, may nagtatanong, ang labas, saan daw ang labasan nito? So, ito labasan nito. Dito po, may pinto tayo dito. Yan. So, ayan ang pinto natin. Yan. Pasensya nyo na, medyo madumi. So, kailangan okay lang yan. Normal. So, pag magwawalay naman kayo mga kapigmate, sabihin natin na malapit na kayo magwalay o magwawalay na. So, dito naman tayo. Itong extension natin, itong extension natin, magiging nursery pen na. So, ito na, nursery pen ang dating niya mga kapigmate. So, kaya ako nasabi ang setup na kulungan na to ay 3 and 1. Parang kapilang. 3 and 1. Yan, mga kapigmate. So, yun. So, ngayon, ang ibablog talaga natin ngayon, mga kapigmate, yung gastos natin sa pagpapagawa nito kung magkano nga bang inabot so nag vlog kasi tayo mga kapigmate na hindi ko ma sure ball kung magkano ba talaga kasi iba iba mga kapigmate uh, gaya nito yung mga lots na to iba yung binila natin feeder iba yung binila natin yung tanke, yung mga pbc iba, so hindi natin matukoy ng ice ngayon, pero ngayon iisa-isay natin mga kapigmate ang presyo nito, ito, sabihin natin dito na lang sa isang pin na to. Sa magagastos natin. o nagastos natin. So, ito mga kapigmate, itong skeleton na to. Ito pa lang. Yan. Itong, wala pa tong hindi pa kasama yung ano, yung flooring ng gilt natin. O, ay, gilt natin ang inay natin o buntis na baboy. Hindi pa kasama yung flooring. At hindi kasama yung nipple drinker. Hindi kasama yung feeder. Hindi kasama yung lats. Hindi kasama yung PVC at hindi kasama tong drum ay nagkakahalaga po na ang gawa natin dyan ay 9,000 mga kapigmate. So sa 9,000 mga kapigmate, skeleton pa yan ha. Wala pa lahat yung mga tinuro ko sa inyo. Tapos, dinalapot po dito, dito, sa amin. Galing dito sa welding shop hanggang dito sa amin, ang halaga po ng delivery fee mga kapigmate ay 600 pesos. So magkano na? 9,600 na. So pagdating dito mga kapigmate, um, Nilagyan natin ng paa. So ang paa ito mga kapigmate, yung mga sapatos, yung sabay natin na yung bolt. Tapos yung mga kahoy natin na nilagay natin yung nilagay natin kahoy dyan mga kapigmate para hindi ma-damage yung ating simento ay ano mahogany. Tapos yung mga ano natin mga logs screw natin. So kada isang paa, may apat na log screw. So sabihin na natin na dito gumastos tayo ng mga 300. So, dyan sa so mga kapigmate, ha, gumastos tayo ng 300. Sa lug screw, tapos sa kahoy. So, magkano na yon So, mamaya natin ito Tapos sa feeder naman mga kapigmate. Tapos dito naman mga kapigmate sa feeder. Ang halaga po ng feeder na to ay nasa 1,400. So, yung feeder na yan. So, 1,400. So, mamaya to, totalin natin yan. Tapusin muna natin. Ang sunod naman natin, mga kapigmate, ay itong lats. So itong mga lots na to, ah nasa 30 pesos, oh 30 o 30 oh 40 pesos bawat isa. So tatlong lots ang nabili natin. So ito yung sa pintuan ng baboy. Sa yung dito, pinakalak niya, 'yan. So 40 pesos. So sabihin natin 100 na lang yung tatlo. Tapos naman, yung dito naman tayo sa flooring. So sa flooring naman natin sa simento, dalawang sakong simento na gamit natin dyan. Tapos, apat na pirasong bakal. Yun ang nagamit natin dyan. Sa halaga ng simento, mga kapigmate, ay nasa 450 yung dalawang sako. Tapos sa bakal naman, mga apat na piraso, siguro nasa 400 din ginastos natin dyan. Tapos, dito naman tayo sa drinker. So, dito sa PBC, yung mga elbow, yung onion, tapos yung male and female, siguro gumastos tayo dyan ng mga 200. So, yun, 200 mga kapigmate. So, totalin natin lahat. So, sa kabuuan na yan, lahat na yan mga kapigmate, and gumastos tayo dyan ng mga 13,500. So, isang set na to, kompleto na. So, wala pa pala. So, sa drinker pala, so, hindi, pa pala, hindi pa pala tayo tapos dito sabihin natin gumastos tayo dito mga 200 dito sa PVC dito sa drum natin mga kapigmate ang presyo nito ayan 335 ang presyo tapos yung nipple drinker natin so 100 pesos yung pure stainless so yun eh, nasabi ko lang yung mga presyo pero ang total lahat po ng nagawa na nagastos natin ay 13,500 lahat na to So, yon yung nakalimutan ko pala sa 13,500, yung pintura pa na ginamit natin. So, 13,500, kasama na yung pintura natin. Ito, epoxy paint yung mga ginamit natin dito mga kapigmate, doon sa mga pinagweldingan. Lahat ng mga pinagweldingan, ah, bali, inano natin ng epoxy paint para hindi kalawangin. So, lahat yan may epoxy paint, kaya medyo, ano talaga, matrabaho, saka medyo magastos din so mga kapigmate kung magpapagawa kayo ng ganito mas maganda may design kayo kasi, kasi mas mapapamura kayo tapos mas maganda pa may magagayahan yung welder nyo kaysa magpagawa kayo na didescribe nyo lang sa welder minsan hindi makuha ng welder so dito naman tayo sa ating nursery pen so dito sa nursery pen mga kapigmate uh, yung extension natin so ito natin mga Kapigmate. So ito lang. So ito lang yung extension na to, hindi pa kasama yung plastic mating niya. Ang halaga po nito mga Kapigmate ay 7,000 yung paggawa nito. Screen dito. Tapos yung may pangilalim na ibasta eh, latyan bakal. So pakita ko sa inyo. So so mga yan, may mga ano yan, ganyan. So ditanggal lang naman tong ating plastic mating. So, 7,000 yan mga kapigmate. Ang presyo niyan, isang buo na. Pero, hindi kasama to syempre yung feeder natin sa BX. So, hindi na natin niya kasasama sa presyo lahat. So, ito lang plastic matting. Kasi okay lang naman kahit walang feeder eh. Yung plastic matting natin mga kapigmate, ay, ang presyo ay 130 pesos kada isa. So, sa isang set na to ng ano, ng nursery pen natin ay bali umubos ng 10 pirasong ano, plastic mating So, sa so 130, ang total po ay 1,300 pesos sa plastic matting. So, sa delivery naman mga kapigmate ay 600 pesos hanggang dito. So, magkano na nga ba yun? Tapos, sa paint naman mga kapigmate, lahat kasi pininturahan natin to. Epoxy paint po lahat. Para hindi kalawangan, so lahat yan pininturahan natin ng epoxy paint. So sa pintura, sabi natin nasa 450 na epoxy paint. 'Yon. Tapos delivery fee 600 ang ganito. So 'yon, medyo sana ah, hindi ko man mailagay lahat ng presyo, ibibigay ko na sa inyo total. So dito sa pen natin, ay yung sa single pen natin ay 13,500. So 'yan nilista ko na para mas malinaw. Tapos ito ang total natin dito sa pagkaagawan nito 9,300. So, ang total po lahat-lahat para maggawa nyo tong 3 in 1 na kulungan natin mga Kapigmate ay ano, bale 22,850. So, yon. 22,850 lang po. So lang kasi pag kaya ko nasabing lang kasi kaysa, kaysa doon sa presyuhan ng mga magagandang paanakan talaga ng baboy, ah, uh, kalahati lang yung presyo noon mga kapigimig. Kalahati lang yung presyo nitong pinagawa natin kaysa doon sa makikita natin sa mga farm na malalaking farm na ano. So alam ko mga presyo ng ganun mga pigmate ay nasa 44,000 to 50,000 yung setup na ganun. So sa ating ganto sa setup natin na 3 in 1 na paanakan ng baboy natin ay 22,850 ang gastos natin. So, lahat-lahat na po yun. Delivery, pintura, pider. Yun, lahat na po yun. So, sana makatulong, sana makatulong to sa inyo. Saka, yun na po yung ano natin mga kapigmate. Um, yun na po yung total, lahat-lahat. Para mas malinaw po. Sana naging malinaw to sa inyo. Para sa akin kasi malinaw na to eh. <laughs> Ba, ba, kada isang set yan. Ito, ito nga pala mga pigmate, itong mga single pen natin. Sa single pen natin, isa, dalawa, tatlo. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So, walo yung ating single pen. Tapos, mayroon pa tayong mga dumalaga dito. Apat. So, mayroon pa tayong ditong apat. So, ito sila. So, ang na naman. So, bali, apat yung ating dumalaga dito. Ibig sabihin, kulang pa tayo ng apat na single pen. Tapos, ang kailangan lang po namin dito mga kap kapigmate sa panakan, ito lang ang dadagdagan namin. Pero tong extension namin, tatlo lang. So tatlo lang po ang gagamitin namin. Kasi kada anak ng isa, lipat dito sa kabila. sa uh, sabihin natin, ay, pala nito mag-anak, Pagwawalay. Tapos pagkawalay naman, at nabili ng buyer yung isa naman mga anak dito naman po ilalagay yung isang extension mga kapigmate. So ganun lang, uh, alternate lang po sila, palitan lang po sila o big, kung, kung sinong tapos na. O yan, kapag ganito tapos na mga anak, yun yung mga tapos na natin mga anak, yung mga nandun. Lahat yung mga nakastana na yun, yung mga nanganak na nating nauna. Si Cookies, si Baile at si Piona. So lahat sila nandun na. So ito naman yung ating mga buntes na mga anak. At may naliligaw na hindi buntes ito naman si Ibana, Ibana. So 'yun lang mga Kapigmay, sana naging malinaw 'to sa inyo. So